Ayun mga kabaka, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. Saan man kayo ng sulok ng mundo ngayon? Ayun mga kabuka, mang nginhas na po mi diri karon kay wala mi sudan ba. Ayan mga kabuka, oh. Asa ikaw di mo be? Umang. Ngwajag umang mga kabuka di ba? Umang na mo sudanon mga kabuka kay wala kami sudan diri ba. Oh. Umang na bebe. Ayan. Bali 5 kami dito mga kabuka, may naay na ako ano dito. Napoy nanginas dito. Napoy sa nanginas dito mga kabuka. Dre ako asawa, oh. Gagawag ko asawa no. Oh. Gagawag ko lain. Di ba? Ayun mga kabuka, di madali itong among pagpanginas diri mga kabuka, oh. Kay isa-isaho na mo kuha ng lapok, kay ang kinason mga kabuka nasa lapok, palubong lapok ba. Ayo, lisod siya mga kabuka, lisod kay siyang kwaon. Pero tiyaga lang mga kabuka. Mga karami dit, di ba? Basta may tiyaga mga kabuka, di ba? Ayan mga kabuka, oh, muna na imong kwa, oh. Ano oh, di ba? Ni siya kuan mga kabuka, balisa. Ayun siya, oh. May balisa mga bola. Lami kini sa bawon mga kabuka. The best is sa bawon. Kining balisa. Ayo, lisod ki sa kuan mga kabuka, oh. No. Di ba? Ay lapok mo sa kabuka ba na. Pero di ni sa mga kuan kaning kunin sa kabuka kanang balas ba. Isa yung lapok nga kuan balas ya kasi nami mi sa baybay, oh. Oh. Subaybay yan mga kabuka, oh. Dalawa na akong anak, oh. Di ba? Okay. Ayan mga kabuka, ganito yung pagkuha nito. Ayan. Ito yung gaganunin namin mga kabuka kasi may ano ito eh. Ganito kasi yung ano mga kabuka, oh. Ayan. Nagtatago dito yung mga kinason. Tulad nito mga kabuka, oh. Ito. Oh, di ba? Ayan, inaan sa mga kabuka, oh, para kakaunta ba, di ba? Para kakaunta, di ba, Gina? Ayan, oh. Sama, oh, di ba? Para diskarte lang mga kabuka, no? Basta na i-diskarte, naagi-diskarte, oh. Kung kabulok ka mo diskarte, maminyo yung ka, oh, di ba? Oh. Ganito lang mga kabuka, oh. Inaniyo na siya ninyo kani. Sa diri mga kabuka na tago-tago. Ayan. Ang akong anak, oh, di ba? Aniyo na sa mga kabuka, oh. Ni. Pero wala pa ko kakuha mga kabuka. Lisod sa pangitaon, di ba? Ayo, oh. Tulad nito mga kabuka, pag nakuha tayo ngayon, di ba? Dapat madiskarte ka sa buhay, di ba? Para ayan mga kabuka, nakakuha na yung anak ko, oh, di ba? Oh. Ganyan lang mga kabuka, simple. Simple. Tulad nito, di pa ako nakakuha. Pero tiyaga lang, no. Makakuha rin tayo ng ano yan, pang ulam, no? Ayan, kasama po na iro na mo, oh. Diba? Ayan. Ito mga kabuka. Dito. Nag-iukuan mo sa mga kabuka diri ka na diri sila inani sa mo nilang ginapuy-an. Ito. Ito. Ayan. Oh. Di ano nangyari? Oh, mayroon na. Oh, di ba? Oh. Ya, wala ka mga kabuka no. Oh. Sus. Ano na? Di pang ulam na. Ayan. Okay, di. May nakuha na akong isa. May dalawa na. Oh. Oh. Diba?
Ganun lang kasimple, mga kaboka, no? Dali na nakasimpul ng panguha og ano, tinason. Oh, di nakadalawa na ako. Di ba? Okay. Oh, di ba? Adira na mga kaboka, no? Ito yung ginagawa namin tuwing ano, low tide mga kaboka. Nanguha kami ng sudan diri ba para kasud-an ba? Diba? Para makasud-an ba? Sige ra tagkaon anang way sudan mo. Di ba? Si ate di ba? Marami kami diri mga kaboka, marami kami diri. Ops, daan na pod mga kaboka. Te. Kahit pa isa-isa pero isa-isa yun. Di ba kuya no? Di ba? Ganun lang. Ganun lang kasimple. Di ba? De. Kuha na po. Sus, Ginoo. Di ba? Dali na kayo na. Ano kasi ito mga kabuka, walang pala tandaan na may ano. Nuhulaan lang namin kung naabo ni siya diri. Kumut-kumuton na ning kumut-kumuton na ni mo ning kuan mga kabuka ning kuan ba? Lapok para magunitan nimo siya ba? Okay. Ayan mga abot kami itong mga 5 oras mga kabuka. Daghan-daghan na niya ba? Diba? Diba? Tanong mga 5 ka oras dire, murag daghan-daghan na. Kakuha na may isa ka truck. Dala pa do. Diba? Duha na. Just taga lang. Diba? Yes, sir. Pinggiron na ning mga kuan mga kabuka ba ning mga tusok-tusok kani. Pinggiron na ni siya para magunitan ba. Okay. Ayun mga kabuka, mo lagi ni mong trabaho diri ba Pwede yung lisura ni mga kabuka ba kay sakit kay sa kamot kay kakay mga sisi ba. Nya. Agwanta na lang taani kay saon man. Matay laing masudan na ni, di ba? Nami sa kuan mga kabukaw nami sa ilawom sa kahoy. Nais ka kahoyan. Tiyaga lang mga kabuka. Ba't sa may tiyaga? Naagig tiyaga. Di ba? Ayan Ayan. Suksok mo na diri mga kabuka Diba? Suksok na sila diri. Paginani. Ganito lang pag nanion lang pag nangunguhag kuan ba? Balisa. Ayan mga kabuka na pod. Ano? Mayroon na sad Dito lang siya. Pangalawa. Pangalawa, di ba? Ay mga kabuka. It kaning balisa. Sabaw lang talaga ang lami ini. Pero unod ani lain kayo.
Gagmay sa unod mga kabuka. Pero ang sabaw okay na. Okay naman ang sabaw. Ito yung mao ni say itawag diri sa mga kabukag balisa. Oh. Batlan sa ewan ko lang doon sa inyo ha. Ang tawag ninyo ini. Basig kuhol tawag nyo ani. Di ba? Ay mga kabuka, may nakuha ako nga ibang klase na kinason. Ano? Ano siya mga kabuka? Manisay kurang. Oh, manisay kurang mga kabuka kani. Kani siya muni balisa. Kani siya kurang ni siya mga kabuka oh. Nasaag siya diri ba? Ano? Oh, kurang sa akin ka na. Di ba? Ayan mga kabuka, ito na yung kuha namo. Ano, di ba? Ayan na yung kuha namo mga kabuka. Aron muli na mi mga kabuka kay udto na. Sa mga 3 ka oras na mi diri ba. Ay mo na imong kuha pang sudan mga kabuka og baligya mo ba, di ba? Ayan. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Ayan. Thank you so much. Bye bye.